Mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayas sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay pista ng patay po. Nandito muna ako sa bahay, mamaya pa ako pupunta pa sa sa aking binan po. Pamamasyal kami. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po, araw po na to ay yung kayo po ba ay mahilig po sa mga paligsahan po, sa mga singing contest po, at mahilig po kayong dumayo, nakikipagsapalaran para manalo po, at ang pagkatapos po ay palagi po kayong bigo, sawi, hindi po kayo nakakuha ng first runner up, at mahilig po kayo sa mga iba't ibang mga bayan, baryo, pista, nakikipag sapalaran po sa paligsahan sa pag-awit po, at kayo po ay hindi po nananalo. Ipakakalob ko po sa inyo para kayo po ay kagigiliwan po at siguradong panalo po kayo sa paligsahan o sa mga mahihilig po dyan na kumanta po. Kahit na ang boses po nyo ay sintonado, basta ipagpatuloy nyo lamang po yan, yung mga talent po nyo na sa singing contest po. Sa mga maganda rin po ang boses, kaya lang hindi po sila natatalo, palagi po silang nabibigo, hindi po sila nakakuha, kasi sa ngayon po ay marami na pong magagaling pong kumanta galing po sa iba't ibang mga bayan po o syudad. Kaya ipakakal ko po sa inyo para makonyo po yung galing po sa kapangyarihan ng Satur upang manalo kayo sa tungkol sa paligsahan sa pag-awit po. Kahit dito po ay kahit po na sintonado po kayo, ay sigurado pong mananalo po kayo. Ang paunawa ko po lamang po, bago po kayo pumunta sa paligsahan ng pag-awit po, ay banggitin nyo po ang orasyon ng 3 beses at ipo sa tubig na inyong inumin. Pagkatapos ay bigyan mo ng pagkakataon na pangsambit ang orasyon ito bago ka magsimula sa pag-awit po. At sa abot po ng inyong kinig na kahit na sintonado po kayo, ang iyong boses ay mahalina mo sila sa gagandahan, sila iyong boses po. Mahalina po sila sa kagandahan ng iyong boses po. Siguradong ang mga judges po ay mahahalina po mo sila pag ginamitan mo sila ng orasyon pong ito na aking pagkakalob po, at mga tao po ay magpapalakpakan po sa yung kagandang boses po. Siguradong mahalina mo sila lahat pag nabanggit mo, naiusal mo po yung orasyon na to. Ito po ay bago po kayo malis ng bahay ay usalin nyo po ng 3 beses po, ipo nyo sa dibdib sa tubig inumin. At kung nandun na po kayo sa, halimbawa po nandun na po kayo sa pinatutungkulan na sa contest, sa singing contest po, na doon na po kayo sa makikipagsapalaran po kayo, na makikipag po kayo sa singing contest po, ay usalin nyo na po ito ng isip lamang po at ipo sa inyong dibdib. O kung may tubig po kayo na halimbawa po may tubig po kayong dala, ang gawin nyo lamang po ay bago kayo umalis ng bahay ay sambitin nyo po ng 3 beses po at ipo nyo sa tubig na inyong dala-dala po. Daladalin nyo palagi. Tapos kung uminom na kayo, dalhin nyo po
Pagkatapos kung nandun na po kayo sa pinatutungkulan po yung sa kuntistan na sa paligsahan na po, dapat po ay mausal nyo na po ito na naman po. Ang pag-usal po ay sa isip lamang po, at saka siguradong kagigiliwan po kayo na marami. Mga judges po ay kagigiliwan po kayo. Mas ibulong nyo lamang sa tubig, dalin-dalin nyo po yung tubig bago po kayo makipag-saparan po sa pagkantahan po. Kahit nasindunado na po kayo, ay kung halimbawa po tatawagin na po kayo, uminom muna kayo ng tubig. Ito po ay magagamit po sa may masinting na ayos po. Tatalab po ito kung talagang tiwala po kayo sa orasyon na aking ibabago po. May nakagamit na po ito. Hindi ko po lang na-video noon kasi hindi pa uso po yung cellphone na kaya hindi ko po na-video. Nagamit na po ito ng po, na aking kasamang po na mahilig din sa paligsahan, at nanalo po siya. Kasi ang pangdinig ng tao, kahit nasintonado yung boses mo, ay maganda po yung pandinig nila. Mahahali na po sila sa iyong kagandang boses pag nagamit po itong orasyon na po ito. Dapat po ay bago nyo po inumin po yung tubig na nilagyan po ng orasyon, ulatin po, ay uminom po na kayong gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan. Sana po ay manalo ako Diyos ang kapangyarihan sa kung pabayaan, gabayan mo ako. At huwag po rin po kayong makalimot pong magpasalamat sa Kanya. Kaya ibabagi ko po sa inyo para magamit po ninyo sa mga mahilig kumanta po, makipagsaparan po, paligsahan po sa contest po. Yung mga nabibigo ngayon ay mananalo po na kayo sa pamagitan ng kapangyarihan ng Saturn po na ibabagi po. Kapangyarihan ng Saturn upang manalo sa kayo tungkol sa paligsahan ng pag-awit po. Narito po ang orasyon po. Nigot, iraso, karag, umari, tugin. Nigot, iraso, karag, umari, tugon, tugin. Nigot, iraso, karag, umari, tugon. Ang tinig ko'y napakagandang pakinggan, at kayong lahat ay aking mamahalina. Ano lamang po. Salin po lamang po sa isip lamang po na may masinting na ayos, at ipon niya sa tubig inumin. Tapos inumin po. Pag nandun na po kayo sa pinatutungkulan po, na nandun na po kayo nakaupo, nakapaligsahan, daladala nyo po yung tubig. Basta huwag nyo lang ipawak po sa iba, kayo lang po nakakahawak po yan, nakakaalam. Focus po lamang po kayo sa sarili para kumasi sa inyo ang orasyon na to. Okay. Katapos po ay usanin nyo po sa isip lamang po. Kahit ipon nyo lamang sa dibdib po ninyo 3 beses po. Kung gusto nyo rin po, iminom kayo. Tapos, humingi kayo ng gabay sa Diyos ang kapangyarihan sa lahat. Kasi siya ang naghahawak po nitong orasyon na to. Sana po ay masinting nais po kayo at natiwala sa sarili bago po kayo po. Sa mga hindi po naniniwala, maraming salamat po sa inyo lahat. Pero sa mga naniniwala po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page po, Iwagan ng Pangasinan. Ito pa ang orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po magtiwala po kayo sa aking mga binabagi, kasi ito po ay subok na po, at napakabisa po ito na ibabagi po sa inyo. Maraming salamat po sa magtitiwala po sa akin. Sana po ay mag-subscribe kayo, pakitulong po. Maraming salamat po.